Story. Kung gusto ninyong makinig ng mga ibang kwentong katakutan, pwede ninyong isubscribe ang isa nating horror YouTube channel, ang Market TV. At kung gusto naman ninyo na main love at kiligin itong ate sa'yo naman, maraming salamat mga idol. Shoutout tayo mga idol sa lahat ng mga solid Marseille supporter. Shout out kay Idol Marvin Maliveran, kay Los Pool, Ava Atundor, Miss Miami Laurel, Amadio Flores, B. 3 MB, Jose Fasificador, Kit Aguilar, Sanianya Grace Orquetelio, Charlene Gumansing, Jerry Flores, Norlyn Picatsi, at sa lahat ng mga security guards sa buong Pilipinas, sa mga blind community, lalo na sa mga OFW sa buong mundo. Maraming salamat din sa mga patuloy na nagmamahal at sa ating mga member. Mabuhay po kayong mga idol. Lumabas na sila ng bahay at sabay-sabay na pumunta sa pinakasentro ng lugar at nagtataka sila sa kanilang mga dinadaanan kung bakit may mga tao ang nasa itaas ng mga puno ng kahoy. Sabi nitong si Lusing at Lucia na ang mga taong ito ay ang mga nagbabantay sa lugar. Baka kasi ataki ang grupo ni Tata Bukar. Nang makarating na sila doon, maraming mga tao na ang nasa paligid. Maraming mga misa na din ang nasa gitna ng lugar at may mga nakapatong na mga iba't ibang uri ng prutas, gulay at mga nakahandang karne ng baboy, kambing at mga manok. Nandodoon na din ang pinuno ng barangay, itong si Kapitan Lucio. Ilang sandali pa, nandodoon na din Si manong Cardo at ang asawa nito dinala sila ni Lusing doon sa dulo na walang masyadong katao habang dumadaan sila sa mga tao na nando titig ng titig ang mga ito sa kanila sabi ni Lusing huwag na lang daw pansinin ang mga ito at kung ano daw ang kanilang makikita pabayaan na lang nila ang mga ito. At ilang sandali pa ang lumipas. Nakita nilang tumuwad, tumayo at tutuwad uli ang mga ito. Habang ang pinuno nila na si Kapitan Lucio, may mga iniusal-usal ito na mga banyagang salita. Habang nakaharap doon sa pinakamalaking misa na may mga nakalatag ng na mga karne ng iba't ibang hayop at ilang sandali pa lumuhod na ang mga ito at Yumuko pati si Nalusing at Lucia sabi nitong si Lusing na lumuhod na din sila kaya lumuhod na din si Natopasyo, Elmer, Lorena at Lorita ilang sandali pa nagsasayawan na at nagkainan ang mga ito. Nawala na ang kanilang pagtataka dahil nakita nilang masaya na din ang lahat. Pinapapunta sila doon sa misa ng kapitan. Kaya pumunta ang mga ito at umupo doon sa pinakamalaking misa. Kaharap ang pinuno ng barangay nakipagkwintuhan lamang ang mga ito sa pamilya ng kapitan. Hanggang sa may biglang sumigaw doon sa unahan at may nakita silang tumatakbong apat na kalalakihan. Ito ang mga nagbabantay sa may dulo ng ilog. Sumisigaw ang mga ito na parang may kinatatakutan. Ilang sandali pa, nakita nilang bumulagta ang isa sa mga ito nang maabutan ng mga humahabol ng mga nilalang. Patay agad ito habang nakahandusay sa lupa. Sumigaw na rin itong si Kapitan Lucio. Umuwi na kayo sa inyong mga bahay. Dalhin ninyo ang lahat ng mga bata at huwag kayong lumabas. Habang ang mga kalalakihan nagpaiwan ang mga ito nakahanda na para sa labanan kita na din nila ang mga kalalakihan galing doon sa kabilang bahagi ng ilog at papunta na sa kanilang kinaroroonan at ang ikinagulat nila tumalun ang mga ito sa puno ng kahoy at sa unang tingin pa lamang alam mo na agad na hindi ito mga normal na tao. Hinagilap agad nitong si Topacio, ang kapatid na si Lorita. Pero wala ito sa kanyang tabi. Nagkagulo na kasi ang lahat at nagtatakbuhan ang mga kababaihan, pati na rin ang mga bata. Ilmer, nasaan na si Lorita? Ang sagot naman ng pinsan ni Topacio tumakbo na sila ni Losing at Lucia Tupasio. Pabalik na sila doon sa bahay ni Manong Cardo. Rinig na nila ang mga alulong ng mga aswang na nando doon sa lugar. Tumatalon-talon na din ang ilan sa mga ito papasugod sa kanila. At nang mapang-abot na ang dalawang grupo ng mga aswang, nagkakalmutan agad ang mga ito habang umaangil. Tumakbo na si Natopasio at Ilmer at ilang sandali pa napalingon sila kay Manong Cardo. Sabi nito sa kanila, Bumalik na kayo sa bahay at wag na muna kayong lumabas. Pero napatigil ang mga ito dahil may ilan na sa mga kalabang aswang ang nakarating na sa kanilang kinaroroonan. Dinamban ng mga ito si Manong Cardo kaya napapalaban na din ang mga ito at may apat ang umatake kay Topacio at Ilmer. Kaya wala nang magawa pa ang mga ito. Hinugot ni Topacio ang nakasukbit nitong mahabang tabak habang itong si Ilmer, kinuha na din ito ang nakatagong itak na gawa din sa tanso. Hinataw agad ni Elmer ang isang aswang na nakalapit sa kanya. Nang tamaan ito sa dibdib, napaangil ang aswang at napatras. Habang itong si Topacio, umigpaw ito at mabilis na tinagpas ang liig nung dalawang aswang. Kaya nang matumba ang mga ito sa lupa, agara na namatay ang mga ito. Ang problema na lang nila ngayon, hindi nila kilala at alam kung sino sa mga ito ang kalaban. Dahil nagkakalmutan ang mga ito sa kanilang paligid, may iba din ang nasa itaas ng mga puno ng kahoy at naglalaban. Rinig ng dalawa ang ingay at angil ng mga aswang. Tinulungan nila si Manong Cardo. Nagulat pa nga ito nang biglang bumagsak ang isa nang mapugutan ito ng ulo ni Tupasio. Pati itong silmer, si ilang taga ang pinakawalan. Patay agad ang dalawang umataki kay Manong Cardo kaya napatulala ang matanda at napatitig sa kanilang dalawa. Pero agad din na napabaling ang kanilang mga tingin nang sumigaw na itong si Kapitan Lucio. Dahil dinaluhong na din ang mga ito ng mga kalabang aswang. Napatakbo silang tatlo para tulungan ang kanilang kapitan. Umigpaw itong si Manong Cardo at agad na kinubawan ang isang kalabang aswang. Habang sina Topacio at Ilmer, pinag-aataki nila agad ang mga nakapalibot na mga aswang sa kapitan. Napakabilis na pinagtatagpas nitong si Topacio ang mga aswang at bumulagta na din agad ang dalawa sa mga ito nang tamaan ng kanyang hawak na tabak. Tinaga na din ni Elmer ang isa pa nang tamaan ito sa ulo. Agad itong natumba at nangingisay. Hindi pa tapos itong si Topacio nang tumalon patras pa ang dalawa sa mga aswang. Hinabol ito ni Topacio at tinagpas ang leg nung isa. Gulat na gulat ang mga kalabang aswang sa kakaibang bilis ng dalawa lalo na itong si Topacio pati si Manong Cardo at Kapitan Lucio pati ang mga tauhan ito hindi makapaniwala sa kanilang nakita na sobrang bilis at lakas sino kaya ang kanilang dalawang bisita hanggang sa tamaan pa ni Tupacio, ang isa sa ulo. Agad itong natumba sa lupa, nangingisay at namatay. Nang makita ang mga ito ng mga kalabang aswang, tumalon ang mga nasa itaas ng puno, pababa. Pati na ang mga nasa kabahayan, tumakbo pabalik ang mga ito doon sa kanilang pinuno na si Tata Bukar. Pagkatapos, tumalon ang mga ito patras. Huminto muna sa pag ang mga kalaban dahil sobra silang nagulat sa ipinakitang lakas at bilis ng dalawang tao. Alam nilang hindi ito kabilang sa mga aswang. Ilang sandali pa, sabi nitong si Tata Bukar, Babalik kami, Lucio at tatapusin na namin ang labanan na ito. Magpapasalamat kayo sa dalawa ninyong kasama. Ang sagot naman ni Kapitan Lucio habang nakakapit sa kanyang kanang balikat dahil may sugat na ito. Sagad na talaga ang kasamaan mo, Bukar. Pati mga kapwa mo aswang at kadugo pinapatay mo. Humahalakhak lang ito at pagkatapos, mabilis nang tumatakbo palayo. Ilang sandali pa, makikita mo agad sa paligid ang mga nakahandusay na mga katawan ng mga aswang. Labing dalawa ang patay galing sa hanay ni Tata Bukar at lima naman sa kanilang hanay nilapitan ni Kapitan Lucio, Sina Topacio at Ilmer at nagpapasalamat ito sa kanilang ginawang tulong. At dahil hindi sila makapaniwala sa ipinakitang lakas ng dalawa, inimbitahan ang magpipinsan sa bahay ni Kapitan Lucio at doon nagtatanong ang mga ito kung saan galing ang dalawa at kung anong klasing mga kakayahan ang kanilang taglay. Sinabi naman nila kung saan sila galing at kung saan nila nakuha ang mga kalaman at lakas sa pakikipaglaban. Ilang sandali pa ang lumipas, umuwi na ang mga ito sa bahay nila ni Manong Cardo. Kasama din nila si Manong Cardo sa pag-uwi may mga itinalagang mga tauhan din ang kapitan para bantayan ang paligid ng kanilang lugar. Baka muling aataki ngayong gabi ang mga aswang sa kabilang bahagi ng lugar ng kantugbas. Pagdating nila ng bahay, naabutan nila doon si Lorena, Lorita, Lusing at Lucia na nasa sala. Halata pa rin ang takot sa mga mukha nila ni Lorena at Lorita. Pinulong agad sila ni Manong Cardo. Sinabi na nito ang tunay nilang pagkatao. Pero matagal na rin ang panahon na hindi sila namimiktima ng mga tao sa patag o kahit sa anumang bukirin. Pumapatay lamang sila kapag nanganganib na ang kanilang buhay. At patuloy pa rin sa pagpapasalamat si Manong Cardo kay Topacio at Ilmer. Ilang minutong lumipas, nagpahinga na ang mga ito. Pero si Topacio at Ilmer, nasa sala pa ang dalawa at nagkwikwintuhan. Hanggang sa makaramdam na din ng antok at natulog na din hindi din kasi sila makapaniwala na sa gabing yon makakalaban nila ang mga aswang. Alam nilang namarkahan na sila ng mga aswang kahit na uwi pa sila ng patag. Susundan at susundan pa rin sila ng mga ito. At nakapatay na sila ng mga aswang. Siguradong balikan sila ng mga ito. Kinabukasan, muling ipinatawag ni Kapitan Lucio, Sina Topacio at Ilmer. Humingi na ng tulong ang mga ito sa kanila. Dito muna sila manatili ng tatlong araw bago matapos ang huling linggo ng kanilang kapistahan. Pagsapit kasi ng susunod pa ng mga buwan hindi na sila pwedeng atakihin ng mga ito dahil matatapos na ang kanilang ritual. Bawal sa kanilang angkan ang saktan at patayin ang kapwa kadugo ng mga aswang dahil magdudulot ito ng kamalasan sa buo nilang angkan. Pumayag naman si Natupacio. sa isip din nila kahit nauwi sila susundan pa rin sila ng mga swang sa patag.